another beautiful day, and we don't miss it without having it in a junk. Hi guys, ngayon maglalayag na naman tayo. Ang ganda ng weather. Look at the sky. It's so blue, just like our cushions, blue. See guys, so beautiful. Nakailang ano na ako, hindi ko pa rin nahahanap si Jack, so hindi pa rin ako makakasampa dito. Hindi pa rin ako makakanta ng My Heart Will Go On dito guys. Yan siya guys, ang surroundings. So beautiful weather, perfect for today. Yan siya guys, iikutin ko kayo. Yan. At nakita nyo ba yun guys, yung ano, sana ba yun? Yung cargo. Yun yata, yung cargo boat. Yung saan, mga malalaking boat, yan, ito. Yung cargo boat na to. Sa malamang yan ang mga balikbayan boxes namin nandiyan. So, yung mga people dyan sa Pinas, parating ng aming boxes. Diyan na siya, oh. Yan. Maybe, hindi lang sure. Yan siya, guys. See the weather. I like the weather today. So beautiful. Na naman kami ngayon sa sa Clearwater Bay.